Sa gabing ito, live po tayo. And welcome back again sa aking YouTube channel, Bernard Tigabaon TV. Mga kabayan, sa gabing ito, mega shoutout po sa aking community, sa Bernard Tigabaon community. Marahil hindi man po kayo lahat ay mapangalanan, pero mega shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kay Manurot Dani Antalan. Panoorin nyo ang kanyang YouTube channel. Mr. Manurot, mega shoutout po sa iyo. Shoutout to Jerry Rodriguez. And shoutout also to Elmo Calamaan, Rolando Gamoso, and also my brother Jerry Gabaon. Shoutout po sa inyong lahat. Nasa media rin po ang mga binanggit ko po. At mega shoutout dito sa aking community, sa aming campus. Shoutout kay Sir. Mega shoutout Michael, yung campus po namin dito. At mega shoutout ulit sa bansang Pilipinas. Mega shoutout po sa inyong lahat at lahat po ng mga officials. At mega shoutout po sa aking community. Unahin natin si Chris Bestosa, shoutout po. At shoutout din po kay Chris Lagwe. Shoutout po sa inyong lahat. At hindi ko man po lahat mapangalanan, ay iulit ko na shoutout po sa inyong lahat. Sonia Galot, shoutout po. At syempre sa lahat po ng sumusubaybay ng ating YouTube channel, ay shoutout po sa inyong lahat. Sa gabing ito mga kabayan ay pag-uusapan po natin ang sakripisyo ng mga OFW upang maitaguyod ang buhay ng pamilya. Yan po ang ating paksa at subject sa gabing ito. Dahil alam po naman natin ang ating sitwasyon. Napakarami pong sakripisyo, napakalaking sakripisyo po para sa atin. Hindi ko na po isa-isahin kung ano man po ang iyong trabaho. Bagkus dito, nagkakaisa po tayo sa ating puso, sa ating isip, at sa ating damdamin na nararamdaman po natin ang piling po ng malayo sa pamilya. Yan ang unang-unang sakripisyo na mawawala kung isa kang OFW. Sa pagka-OFW, syempre mga kabayan, kahit tapos na yung trabaho mo, kahit puyat ka na, dahil sa pagmamahal mo sa iyong mga pamilya, pagmamahal mo sa asawa mo, sa mga anak mo, sa mga kapatid mo, sa mga magulang mo, mga kamag-anak mo, in-laws mo, lalo na yung ka-churchmate, at sa pagmamahal mo yan at sa community mo, ay dito pa rin po tayo, ay gumagawa pa rin tayo ng side hustle or mga sideline para madagdagan po ang ating income. Naniniwala po kasi ako na hindi na rin po totoo yung sinasabi nila na hindi ka yayaman sa iyong pagtatrabaho. Ay sa akin medyo obsolete na po yung salitang yon, in the sense na karamihan na po ngayon advantage po yung mga nagtatrabaho, may mga magagandang sweldo, ay nag-o-online business na rin po sila. Marami na pong nag-aaral din na educate financially, lalong-lalo na sa ating era sa ngayon, ay ang dami na po nating panunukuran ng mga financial literacy. Hindi lang yung binibili natin, marami dito sa YouTube, sa Google, sa Facebook, dyan po natin makikita. Napakarami na pong financial literacy education materials na ating nababasa. Kaya medyo obsolete na yun. Karamihan na ng mga OFW, ng mga may trabaho ay meron ng mga sideline. Lalong-lalo na ngayon, napakaraming pwedeng pagkakitaan sa ngayon. Dito nga, kahit nandito ka lang sa iyong kwarto kung OFW ka, pwede kang magnegosyo, di ba?
Pero yung sakripisyo na malayo sa iyong pamilya ay yan ang unang-unang sakripisyo na medyo mahirap. Pero thanks God dahil sinabi nga nila ay may joy sa atin. Minsan nawawala na yung happiness dahil wala yung happenings. Kasi magiging masaya tayo kung may happenings. Pero ang nangyayari, more on joy na tayo dahil dito sa abroad, madalas hindi natin makasama ang ating mga pamilya. Madalas ay nakatutok po tayo sa panalangin, lalong-lalo na ngayong pandemya. Hindi tayo basta-basta nakakalabas, although na mayroong battle sa ating buhay. Lahat po naman tayo bilang isang OFW ay mayroong struggle sa ating buhay. May kanya-kanyang laban ang ating buhay. Dito, mayroong laban ng flesh, laban ng spiritual, na yan ay pinaglalabanan ng mga OFW gabi-gabi. Dahil ang paksa natin ay OFW, ipopokus natin sa OFW, mga kabayan, yung struggle and battle. Kasi sa isip pa lang ay battleground na ng ating flesh at saka ating spiritual. Kaya mga kabayan, ay napakahirap din yung mga sakripisyo na yun. Dandyan yung kung magkasakit ka, mga kabayan, sa ating sitwasyon sa ngayon, ay wala yung nag-aalaga sa atin. Unlike kung nandyan ka sa Pilipinas, kung magkasakit ka, kung kinakailangan mong dalhin sa ospital, ay mayroong tatawag o kontak agad ng mga sasakyan. Unlike dito sa abroad, ay iba po ang sitwasyon. Kaya yan, mga kabayan, ang mga sakripisyo na ating nararanasan ng mga OFW dito sa abroad, yung malayo ka sa iyong pamilya. Pangalawa ay yung kinakailangan mong intindihin yung mga kapwa mo manggagawa. Dito, hindi kinakailangan na laging tama ka, hindi kinakailangan na laging nasa tamang punto ka. Kinakailangan mong maintindihan na dito ay pakikisama. At marami dito ang sinasakripisyo natin ang ating pride, dahil hindi naman nga natin kailangan ng pride, pero ang ibig sabihin nun, ang ibig kong sabihin, being a man ay rational po tayo. Minsan dito nagiging irrational po tayo. Nadideprive yung pagiging isang parte ng ating buhay na matawag na human ay yung rational. Lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga DH, domestic helper, ay marami ang kanilang mga amo, maski saan mo namang tignan, sa mass media or sa media platform, sa Facebook, kung saan nakapost pa nga yung mga nadideprive ng rights, minsan nasasaktan pa yung iba. Ganon din dito, kung kahit anong industry mo, kung industry mo ay oil and gas, o di kaya construction, o di kaya nandiyan ka sa factory, ay ganon din nadideprive po tayo sa ating rational. Yan ang mga sakripisyo ng mga OFW. Nasasakripisyo po natin yung mga ating being rational man, because man is sentient, bodily, and rational. Para matawag tayong man, ay totoo po yan, yun ang nawawala. Hindi ka pwedeng magpaliwanag, dahil kung nagpaliwanag ka, maaaring mapasama ka pa. So, ang nangyayari, ang bottom line, ay lagi tayong umuunawa at umiintindi. Yan ang mga sakripisyo na nangyayari sa atin dito sa abroad being pagiging OFW. At saka yung mga sakripisyo na kinakailangan natin dito, kasi sa Saudi, isa lang ang trabaho. Kaya madalas tayo ay nagkakaroon ng mga sideline at minsan hindi na rin napipili, kasi hindi mo naman masisi yung iba. Marami rin nagdadive sa isang situation at dahil sa kagustuhan nila na gumanda ang buhay nila,
ay minsan kahit yung mga business na offer, they dive in to the extent that yun ay isang bagay o isang negosyo na makakapagpabuti sa kanilang buhay. Kaya which is hindi rin natin masisi yung ating mga kapwa OFW dito sa Saudi. Whereas from the open countries like US, Canada, Italy, Greece, ay nakakapag-sideline po sila doon dahil pwede silang mag-double job. Yun ang mga sakripisyong ginagawa nila, which is very challenging po yung mga sakripisyo na yun na nangyayari sa buhay ng mga OFW, which is instead na magpahinga ay hindi makapagpahinga dahil kinakailangan niyang kumita ng pera para may pantustos sa pamilya. Lalong-lalo na kung marami na tayong pinag-aaral, kagaya ko ay meron na akong isang kolehiyo at isang private school sa aking grade 11, which is synonymous to others ay mas marami pa. Kaya kinakailangan nating magsakripisyo. At pangalawang sakripisyo, although na dumarating yung sitwasyon din na kailangan din natin i-enjoy. Ayan, pag-uusapan din natin yung enjoy kasi means pleasure kasi pag-enjoy. Enjoy and pleasure in the sense na yung pleasure natin ay under control pa rin, hindi yung sobra-sobra. Pag sweldo, kinakailangan din natin kumain sa labas at kinakailangan din bilhin mo yung para sa'yo at upang maibigay mo rin yung mga pangangailangan mo. Well, that is simple enjoyment for me. Pag sinabi naman natin na happiness, hindi rin maiwasan yung happiness. Yung happy ka because happiness defines the word we. Yan mga kabayan. Pag sinabi natin na happiness, we, tayo yun. Kaya yan ang mga sakripisyo na nangyayari. Nagsasideline yung mga ibang OFW, lahat ay ginagawa upang maibigay sa mga anak ang pangangailangan. At isa pa, kahit malayo ka, ay pinipilit natin na isakripisyo yung oras natin upang minsan gumagawa pa rin tayo ng mga assignment ng ating mga anak, which is sacrifice na yan. Instead na tayo ay nagpapahinga na o natutulog na, minsan pag may tinatanong ang iyong mga anak, at syempre hindi rin natin maiwasan na isacrifice yung time natin. Isacrifice yun din yung time natin sa ating spouse, sa ating asawa o sa ating husband. Yan ang sakripisyo, which is hindi naman natin sinasabi kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung nangyari sa trabaho mo, which is hindi rin natin masabi yan sa ating mga mahal sa buhay at sa ating pamilya. Kaya ang mga bagay na yan, mga sakripisyo na yan ay napaka-importante na malaman din ng iba. Kaya tayong mga OFW ay kinakailangan pa rin nating focus, kinakailangan natin mag-focus. Pangalawa ay kinakailangan natin magdisiplina. At pangatlo ay kinakailangan nating mag-ipon, magtipid, mag-ipon. Siyempre, iniisip din natin ang ating retirement o kinabukasan that someday ay magpupurgod po tayo dito sa ating trabaho, dito sa abroad. Kaya kinakailangan yung mga pera din natin ay nasa tamang pangangalaga rin, di ba? Kaya minsan may mga sacrifices din po tayo na ginagawa. Instead na bumili tayo nito, instead na mag-spend tayo nito, minsan pinipigil mo ang iyong sarili para sa kinabukasan mo. So sacrifices din yun ng mga OFW. Ang hirap din kayang lumayo mga kabayan, lalo na sa mga anak, lalo na pagdating ng panahon ng mga pagsubok sa buhay, lalo na dito sa abroad, bawal magkasakit. Kaya isa rin po yan, kabayan, na napakahirap ng mga sitwasyon, mga sakripisyo. Kaya ang pagsakripisyo ng ating mga magulang, ama, ina, na OFW, kapatid, o
o di kaya anak, mga OFW ay kinakailangan natin ibahagi ang ating pagmamahal sa kanila dahil sila tinatawag silang bayani in the sense na sila ay nakakatulong sa kanilang pamilya. Kasi ang pinaka-basic na tinawag na bayani ay sila ay nakakatulong sa kanilang pamilya. Pangalawa ay sila ay nakakatulong sa komunidad at nakakatulong sa gobyerno, lalo na sa remittances. Yan po ang katotohanan, isang paksa na hindi natin maiwasan at hindi natin maitago na yan ay totoo na ang mga OFW ay bayani sa ating bansang Pilipinas. Kaya ang mga sakripisyo na yan ay alam ko, minsan may nagsasakripisyo na yung mga DH, nakikita mo sa kanilang post FB, nandoon sila sa minsan 5th floor, 3rd floor, 4th floor, naglilinis ng mga bintana, which is very risky ang kanilang trabaho. Kaya nakita po natin yun. Yun ang mga sakripisyo. Now, ano ang essence sa buhay ng mga OFW? Yan yung kanilang sakripisyo. Ang isang OFW, wala siyang inisip na hindi para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Laging nag-iisip yan na itabi ko ito, nag-iisip yan na kontrolin ko ito, dahil ang aking asawa kailangan to, dahil ang aking anak, ang aking kapatid, kailangan ko rin silang matulungan at kailangan ko rin itong ipunin. Yan ang mga sakripisyo ng mga OFW. Kaya napakarami ang mga sakripisyo na ginagawa ng mga OFW. Sariling kaligayahan, lalo na yan. Siyempre yung pagmamahal mo, although na sabihin natin nakakapag-video call tayo or messaging, which is that is very very effective, nakakatulong sa atin. Pero mga kabayan ay siyempre iba pa rin po yung personal appearance ng ating affection sa ating mga mahal sa buhay. Pero kinakailangan natin isatabi, isakripisyo yun ay hindi natin maibigay ang ating quality and quantity time sa ating pamilya. Kaya yan ang nawawala sa ating buhay sa mga OFW, sakripisyo para sa kinabukasan ng ating pamilya, ng ating anak, ng ating asawa, ng ating mga kapatid. Siyempre, makapag-set aside din natin tayo ng tulong sa kanila. Kaya yan ang mga sakripisyo na nangyayari sa ating buhay. Kaya mga kapatid, bilang isang OFW, siyempre nandito na rin tayo sa topic na ito. Ay sana wag din natin kalilimutan yung pananalangin natin sa Diyos dahil napaka-importante po. Kasi everything you do, put God first, and moment by moment, kinakailangan natin mag-tune in sa Panginoon. Lalong-lalo na, siyempre, tayong mga OFW ay nag-iisip tayo ng mga business na kung anong paraan para someday or as early as possible ay makaalis na rin po tayo sa ating pagiging OFW. So, huwag po natin kalilimutan ang ating relationship sa Panginoon. At kinakailangan din natin ibigay ang ating mga alalahanin at ang ating mga iniisip, ang ating binabalak para sa Kanya, para mas lalo niya tayong igay sa ating mga balak sa ating buhay para sa kinabukasan. So, napaka-importante po yan na malaman natin. At lalong-lalo na sa when it comes to business sa mga OFW, ay kung tayo ay nagbabalak na pumasok sa mga businesses, ay kinakailangan, ang advice ko lang bilang OFW ay kinakailangan tutukan mo, pag-aralan mo maigi, busisiin mo, mag-research ka, mag-seek ka ng advice ng mga coach kung mayroon kang kakilalang coach patungkol sa mga business. Wag basta mag-dive in sa isang negosyo kasi alam mo yan kung ilang taon mo pinaghirapan yan. Ako, ang hirap dito sa abroad, malayo sa pamilya, tapos magninegosyo ka lang ng hindi sigurado.
ay mahirap din po yung mga sitwasyong ganyan. Kaya napaka-importante na titignan natin. Kaya ang aking ina-advise ay pinapakita ko yung sakripisyo ng mga OFW at tinitignan din natin kung ano yung mga oportunidad na para sa atin. Maganda dito habang nandito pa tayo sa abroad, habang nandito pa tayo sa ibang bansa, ay kailangan iporsige na natin ang mga ideas natin, iporsige na natin ang ating mga naiisip, at kinakailangan mag-aral na tayo, magbasa tayo ng mga libro at magbasa tayo ng mga e-books. Marami po sa internet ang nababasa sa Google. Kung ayaw mong bumili, dahil which is supposed to be kahit hindi ka na bumili kasi dapat para sa akin po ito lang yun na idea, dapat hindi po binebenta yung mga tulong pang financial literacy sa mga tao, sa mga OFW, sa mga mahihirap. Dapat kung kaya natin yan na free, ay free. Dahil isang vision and mission natin, hindi po tayo kasi mawawala sa ating vision and mission habang tayo ay nabubuhay. Actually, ang mostly na tinututukan natin ay ang temporal vision natin. Kasi yung spiritual vision natin, hindi rin po nawawala yan dahil mayroon tayong mga spiritual coaches, at kung tayo ay affiliate naman sa mga relationship o sa mga grupo na tayo ay nagpupuri sa Panginoon, ay hindi po masama yan. So, kahit paano, kung nandun ka yung mga sakripisyo mo, minsan ma-divert mo sa church at maiibsan ang ating mga minsan dagdag sakit sa dibdib yung lumayo sa mga pamilya. Kung nandun ka sa Panginoon, ay syempre magaan yung pakiramdam kahit paano, ay parang hindi ganun kabigat. Which is ang katotohanan ay kinakailangan pa rin talaga natin ang ating pamilya one day na tayo magsama-sama. Kasi mahirap din naman na ubusin natin ang ating lakas dito sa abroad. Dahil sa pagmamahal natin sa ating pamilya, ay pwede rin natin someday na umpisahan o unti-unti na ipakita yung katotohanan. Bawat kinikita natin na pinapadala natin ay advice natin, educate natin ang member ng ating pamilya na syempre mag-set aside o mag-ipon, at tapos yung iba mag-i-invest niya, turuan natin kung hindi pa sila aware. Which is may mga pamilya naman na talagang mapalad. Sabihin natin mapalad kasi pag maswerte, mahirap naman umasa lang po sa swerte. Kasi minsan pag umasa ka sa swerte, malas din po naman yun eh. Kasi kung inaantay mo na lang yung swerte at hindi ka na gumalaw, mahirap din po. Kaya kinakailangan nating ipaliwanag kung ano yung sitwasyon natin sa ating buhay. Bilang isang OFW, yung mga pera na kinikita natin ay kinakailangan ma-educate natin yung pamilya natin para sa ganon ay okay ang ating sitwasyon. So, hanggang dito lamang po ang aking vlog. Salamat po sa lahat ng mga bumisita sa Bernard T. Gabaon TV. Mag-umpisa tayo mag-mega shoutout. Mega shoutout po sa lahat po ng ating mga family dito po sa Bernard T. Gabaon TV, at mega shoutout po dyan sa Pilipinas, sa lahat po ng mga frontliners, sa lahat po ng mga tumutulong sa ating gobyerno, sa mga kapwa nating mga Pilipino para masugpo po at epekto po ng COVID-19. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat ng mga kapulisan at sa lahat po ng mga nasa armada ng Pilipinas para maprotektahan po ang ating bansang Pilipinas. Kaya maraming salamat. At mega shoutout po sa lahat ng ating mga ka-OFW, sa aking mga kapwa manggagawa, sa aking mga kabaro, na mga safety officers, safety supervisors, safety managers, safety
profession, shoutout po, at sa lahat po ng mga OFW, mega shoutout po sa inyong lahat. Naway, huwag po kayong magsawa na suportahan ang channel na ito, Bernard T. Gabaon TV. At mega shoutout din po sa aking anak Bernard Vincent Gabaon Jr. At Maria Lourdes Gasatan Gabaon. At sa aking may bahay, Lorena G. Gabaon, mega shoutout sa inyo, aking pamilya. Ganun din po sa lahat ng aking mga kapatid, mega shoutout, Gary Gabaon, Ivy Gabaon, Porfirio Gabaon, Eddie Gabaon, Guadalupe Gabaon, Manuel Gabaon. Shoutout po sa inyong lahat and family. Shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng aking mga pinsan dyan sa Santo Tomas. Lahat na po kayo dyan, mga pamangkin ko. Shoutout po sa inyong lahat at sa Patpata First ng Candon City. Shoutout po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lamang po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong go negosyo. Practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang laging nagsasabi sa inyo na aasenso po tayo at huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Meron pa tayong isang kaibigan na nanonood, kaya pagpatuloy po natin ang ating talakayan. Supposed to be close ko na, pero it's okay dahil napaka-importante naman po na kailangan natin na entertain. We have still time. At yun nga ang sabi ko, ang mga sakripisyo ng mga OFW ay napaka-importante. Lalong-lalo na yung pagmamahal, yung disiplina, yung prinsipyo na magpakatatag habang nandito tayo sa ibang bansa. Kasi dito, kailangan natin maging matatag. Dahil lahat dito tayo ay nagsosolo, independent tayo kung tutusin ang ating sitwasyon dito sa ibang bansa. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas na pwede ka lang magpasabi, lumiban o ano, pero dito ay hindi pwede. So yun, na-appreciate ko yung mga effort ng ating mga kapwa OFW, yung hirap ng mga kapwa nating OFW, kung ano man ang trabaho nila. Sabi nga nila yung iba, ang hirap magkuskus ng mga simento, ng maglinis ng bahay, maghirap magpala, at yan ang mga sakripisyo, mga kabayan. Kaya sa gabi ito, hanggang dito na lamang. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong God bless you po. At pagpalain po tayo ng Panginoon at dalangin ko nawa ang COVID-19 ay masugpo na po, mga kabayan.